Guys, good morning. This is me again, Jeff, and welcome to my channel. So for today's video, guys, since matagal-tagal na ako hindi food vlog o kaya nagluluto, ngayon gagawa naman ako ng puto caramel with choco chips choco chips and cheese. Ngayon, tuturuan ko kayo magluto ng ganun. Ha? Para may content tayo, wala na kasi akong content eh. So, let's go na guys. Hello guys, for today's video, magluluto naman tayo ng buto caramel with choco cheese. Unang procedure, kuha tayo ng pan. Tapos, magka-caramelize tayo ng 1/2 cup ng white sugar. In a low heat lang guys ha. Tapos, halu-haluin lang natin kung merong mga namumong asukal. Tapos, ipapamelt natin siya. Kakaramelize natin siya para gumawa tayo ng caramel. Yan. Pag even na siya, pag halimbawa okay na yung pagkakamelt niya, lalagyan na natin siya ng 250 ml ng tubig or almost 1 cup. Ang tendency kasi nito guys, pag nilagyan na natin ng tubig itong pure sugar na kinaramelize natin, ay mag-solidify siya. Kaya kailangan pa natin pakuluan yung tubig para mag-liquefy yung caramel tsaka madagdagan yung volume. Kasi kailangan liquid yung ilalagay natin doon sa ating dry mixture. So, tas pag okay na siya, ilipat na natin siya or i-transfer na natin siya sa lalagyan. Bowl o ano man na pwedeng lagyan. And then next, pagkuha na tayo ng mas maliit na, na bowl. Tapos, maglagay tayo ng 5 tablespoonful ng margarine. O pwede rin naman butter pag halimbawa nakaluwag-luwag. Ayun. Tapos, i-ano lang natin siya. Microwave lang natin siya ng at least 1 minute lang. Mabilis lang naman yan mag-melt. Tapos pag okay na siya, isi-set aside na natin siya. Ayan. Bola. And then set aside. And then after that, kumuha naman tayo ng ito yung ano namin. Antique bowl na tagal-tagal na. Kuha tayo ng strainer guys. Tapos, maglagay tayo ng 2 cups ng all-purpose flour. Tapos maglalagay tayo guys ng 1/2 teaspoon ng baking powder. Tapos 1/2 teaspoon din ng baking soda. Tapos next naman natin ay maglalagay tayo ng 2 tablespoon ng powdered milk. Tapos isi-sift natin siya para maalis yung mga lumps tsaka para mas pinong-pino. Ganun yung yung procedure, or pwede naman kung halimbawa na sift nyo na siya bago nyo siya ilagay sa container, pwede naman na diretso na. Tapos set aside na natin siya, and then kuha tayo ng mas malaking bowl, mixing bowl, tapos lagyan na natin ng 2 pirasong itlog. Iniisa-isa ko siya guys para makita ko kung sira o hindi yung itlog. And then maglalagay ulit tayo ng 1/2 cup ng white sugar para sa butter, and then konting asin. Tapos, mag-add din tayo ng 1 teaspoon ng vanilla. Vanilla. Ayan. Tapos, pag okay na siya, kumuha na tayo ng egg beater. Tapos, ibibit lang natin tong egg hanggang sa maging foamy siya. Ayan. Ginagawa pala natin guys, puto caramel. Naulit ko. Tapos, pag halimbawa foamy na siya guys, doon na natin ilalagay yung dry mixture tsaka wet mixture. Yun una guys, konti-konti lang ang paglagay. Kung naglagay kayo ng dry mixture, maglalagay din kayo ng caramel. Alternate lang siya. Huwag nyo ibubuhos ka agad-agad. Kailangan unti-unti para maganda yung mixing ng butter na gagawin natin. Hanggang sa maubos yan guys, basta alternate lang lagay until fade. Ay kanta pala yun. Kaya yes, pag okay na, ubusin nyo na lahat. Pag konti na lang natitira, ubusin nyo na. Tapos i-mix nyo ulit. Tapos ayusin nyo na lang kung halimbawa mayroon mga hindi kayang i-mix ng
egg beater, pwede nyo naman gamitan ng spatula. Tapos i-mix nyo na lang ulit. Para hindi naman masayang yung mga nasa gilid-gilid. Pampadagdag ano din yan, pampadagdag puto din yan. Tapos mix lang ulit. Then pag okay na guys, lagay na natin yung melted margarine. O kaya butter kung butter ang ginamit niyo. Tapos i-mix nyo lang ulit gamit nung ating egg beater pa rin. I-mix nyo ng maigi guys ha. Para naman maganda yung texture ng ating batter. Ayan. Tapos pag okay na siya, kunin na natin yung choco chips or chocolate dip. Chocolate bits pala. Yung dip. Tapos ibuhos mo na lahat, ibubuhos na natin lahat and then mix ulit. Ayan. I-mix nyo rin na maayos to guys kasi kung minsan nagsasama-sama yan. Pangit din naman na sa isang puto ang dami-daming chocolate bits. Tapos yung iba wala. And then pagkatapos yun guys, kuha na kayo ng puto molder. Ang ginamit ko dito is yung large size. Tapos i-grease nyo muna. Ang ginamit ko na lang din ay mantika, cooking oil. Tapos nilagyan ko siya. And then kuha tayo ng 1 tablespoon na measuring tablespoon. Tapos lagyan natin ng 1.5 tablespoon each. Then after that, lagyan na natin ng toppings na cheese. Malinis ang kamay ko guys, huwag kayong na-arte-arte. Tigilan nyo sa kartehan nyo. Charlo. And then pagkatapos nun guys, pag okay na lahat, then ilagay na natin sa ating steamer. Nag-preheat na ako ng ating steamer. Kaya yan, na-steam na siya. Yan. And then iset natin yung yung apoy niya sa low medium lang. Tapos i-steam natin siya ng 10 minutes. And after 10 minutes, bola, yan na. Luto na siya kaagad. O diba ganun lang kabilis. Ito na ang ating puto caramel. Ayan guys, papalamigin muna natin siya bago natin siya i-unmold mula sa kanyang molder. So all in all, sa ginawa nating puto caramel gamit ng ating ingredients, nagkaroon tayo ng 21 pieces na puto caramel. Bola. And yung mga ingredients nito guys, lalagay ko na lang sa description. Para naman kung sakali man na hindi nyo nasundan, meron kayong kodigo. And ito na, titikman ko na. Verdict ko na. Food verdict. I-food critic ko yung sarili kong gawa. Ayan. Sa ilalim ng puto ay makikita mo yung mga melted chocolates. Tapos sa ibabaw naman, yung cheese niya. Galingan mo ka. Yan guys, mabilis lang naman to gawin. Pwede nyo tong gawin. Pwede nyo rin gawing negosyo. Kung gusto nyo lang. Pero kung ayaw nyo naman, hindi pang kain-kain lang. Pwede pang handa-handa nyo. Mga ganyan. Pang merienda, ganyan. So yun lang guys. Sana magluto din kayo nito sa inyo. And thank you so much for watching. And guys, sana may natutunan kayong luto na kahit paano. And then again, thank you so much for watching. Please don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye.